Among Us Mix Club at Radio FM. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Among Us Mix Club. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Among Us Mix Club at Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo!
Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw, ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dala lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Paluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galilo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lodra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Lo, daw katigas ang bumuwaw? Ay, oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Naabo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika diri sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na, babakal kita para ag makuha na ka discount, ibakal, tatuloy ito sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapler Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes on Nonstop. Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number 1 choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number 1 choice.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM, alas 7:35 na sa gabi. Sige kamayad nga evening, mga kaparty, mga kagrupo, mga kaparty. Sige, welcome sa ating program na this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only Dance Party Mixes Dance Mix Channel diri sa Dumangas. Okay, lupot kita magkiay-kiay kag magkatawa-taw sa mga gabi. Medyo matawa ito sa mga gabi. Medyo matawa yung aton nga adlaw, no? Do mabulubog now. Nga medyo mainit-init ang aton nga adlaw. So, halong-halong kita ibasi bisita naman sa inyong mga panimalay si Trang kag si Kaso. Okay naman sa mga damo at tubig kag babakudon aton nga immune system. Pagi sa pagkaon sang intsakto kag pagtulog sang intsakto. Hindi ka masali sang pulaw, kaya ang pulaw wala sang bayad. Kaya kung may bayad ang pulaw, kadamo na sang manggaranon, kabilang na ako dala. Okay, today is January 21, 2024. Kasi siyempre sa itong mga estudyante na may klase kita buwas. May klase kita buwas. Kasi malipat ka mo, may duwa pa kita kadlaw nga klase, no? From January 22 to 23, pagka 24. So, sim break na na. So, ayaw man na makamasang kahig-kahig sa inyong mga cellphone. Okay, sa mga nag-monitor sa aton sa bilog nga Dumangas, no? Sa mga suki naton, yung nakatutok. Kaya siyempre sa bilog nga Pilipinas, bilog nga Iloilo sa aton nga Facebook Live, no? So, gusto magpa-shoutout, ibutang na sa dalong. Kaya basahan na ito one by one. Pasunod, dahil sa nauna, katapusan. Kaya aton nga Facebook Live, may replay kita sa YouTube, no? So kung mabasahan ka mo dali, siyempre malawagan maka mo sa YouTube anytime karon ako ma-upload ko na aton nga video. Okay, so mga nga gabi, may anak katang name dechon promo. So gusto niyo magdaog sang 200 pesos nga GCash. Tama ka, simple sang ublaw niyo lang. Ang imo niyo lang karon ma-play ako sang 15 ka songs, featured songs na to nga 15. So, mo nyo man lang ipakton ang exact title na. So, wala na problema ang singer. Ako na mag-provide sang singer na. Pero, then, ang year nga gin-release ang kanta. So, ang iatag nyo lang exact nga song na. Example, nag-play subong. Siyempre, yung title, Lamok. No, so, nga lamok ako yung na background. Kaya kung gabi damo sang lamok. Amon siya ito nga bisita kong gabi nga do hindi tagid mapunggan, no? Pero para wala sang lamok sa inyo balay, simple lang. So, ang iba bakal sang katol. Hindi katol sa buli, Katol bala mga mosquito ko na bala. Ano gana? Mosquito ko na. Nalipat ko sa ngalan. Pero ay bala ka mo kabalo nga hindi na siya manami. Sa may mga asma, sa mga wala pa sang asma, sa sige nyo nga haklo sang katol. Mag-develop ka mo sa amat-amat sang mga respiratory disorders. Okay, so hindi solusyon ang katol. Pero kung katol iyang, buwa solusyon lang kaluton lang. Tapos mo makalot, siyempre, makuha na katol. Ang solusyon sa lamok, siyempre, pangitaon nyo ang lugar kung di siya nag-itlog. Kag tingwaan nyo nga hindi siya maka-itlog, no? Okay lang yung magdamong itlog sang manok. Okay lang yung nami ang imong itlog. Pero likaw ang ginaton nga magdamo ang itlog sang lamok, no? Kaya siyempre, balatian na siya nga dinggi na. So kung dinggi, siyempre, kwarta naman sang ospital, kwarta naman sang mga butika, kag siyempre, gasto sang pamilya. Okay, itong aning Dutch Promise brought to you by Ma'am Susan Tyson. Dala sa may Metro Manila, no? Taga Dumangas man siya, no? Taga Gimaras, taga Dumangas, no? Medyo maalwan. Lupod na ito nga ba dalon sa ito pangamuyo. Bati joke, Okay, so, amo na nimo natin, i-support na natin ng Facebook. Kaya nag-vlog na siya mo. Nagatingo siya maka 60,000 views, no? So, i-visit natin yung Facebook account. Search lang Susan Tyson. Siya nang donate sa aton nga GCash subong, no? So, actually, yung datag ya, duwa natin ka program.
Okay, para may chance man iban magdaog sa duha ka program aton nga yang ginahatag no. So subong may 250 kita nga GCash nga i-premium sa inyo sa may pinakamadamo nga mapakta no. So puna-una lang. Puna-una lang. Sige, acknowledge ko na nagtamo sa ako no sa si Elmer Diputado sa may ano kayo na sa Rosario. Sa Calao, Barangay Calao, Dumangas. No, good evening sir. Good evening sir Vic. Good evening lang da sa mga DRC family. Okay, salamat gid bro sa pagtamwa. Then of course ara si Susan Tyson, si Ma'am Susan Tyson atong sponsor sa atong GCash. Kag araman si Yel Villanueva sa may Taiwan. Okay, din si Minard Manalo. Manalo. Basta pag sinabing may panalo, talagang nandyan si Minard Manalo. Itong gagawin mo, Minard, sali ka sa name, dates, and promo na paramingan na tayo ng tamang sagot. Title lamang ng song ang ibigay mo dyan. No? I-type mo ang exact title sang song. Kapag ikaw may pinakamaraming na-answeran or na-answers, correct answers, siyempre ikaw may 250 pesos nga GCash. So, level up kita from 50. From 200 subong 250 na, no? Basi pilakadlaw, mag 1K na, no? Kag basi sa pilapagid, basi house and lot na. House and lot na, pati joke. Sa mga mga bagay-bagay lang gamay, pero dako nga bulig sa inyo. Okay? So once again, atong sponsor si okay, sponsor natin si Susan Tyson, si Ma'am Susan Tyson. Ang isa ka may bulawanon sa Tigipusoon nga gusto mag-share sa nga blessing. Okay? Thank you so much, Ged. Okay, ang ako nga gwapo nga iyado, kag sikat nga remix maker nga si DJ Dimotrek. Ara sa ato na kita mo. Intra ka iyado, name the channel promo lang, Ged, no? Ay no nga mapakta mo ni kay nag-remix ka, kabisado mo mga kanta. Okay, ngayon din po may mananalo. Siyempre ngayon, pagkatapos ng program, Kayo'y nakikijammers sa mga exclusive dance remixes ng TMC Net Radio FM. TMC Net Radio FM. TMC Net Radio FM. okay. Nagbisyo ako nga computer. Okay, sige lang. Sige, intro ka, Yado. Intro ka, Yado, no? Parang, ayun, kabisado mo ni siya. Okay, so kato kita sa atong ready na kamo sa atong song number 1. Kung ready na kamo, paki-comment abisang like, no? Okay, paki-comment sang like. Kung ready na kamo, din araman si DJ Agustin. Tintin Alistin, good evening Sir Vic, DJ Vic, okay? Salamat kita araman si Paring na PD Fiesta. Intro kamo sa name that's in promo, awat pa ang 250 pesos nga GCash. Courtesy ni Ma'am Susan Tyson, dala sa may Metro Manila nga taga-Dumangas, kag taga-Gimaras, nag-share siya nga blessing na. Okay, so handa na kamo sang song number 1. Paki-comment lang sang atang like dara na. Kung sa tingin mo ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawati ko sinasadya, kung bata ko ngayon'y pinagpala. You don't have to look, nagdalala tayo ng lalala mo. Okay, si Victory Guillermo, naman sa atong Facebook Live, siya na nagdaog nagligad sang 200 pesos nga GCash. Notice, tingnan natin karong kung siya man yapon madaog. Okay, so ready na kamo sa atong song number 1. Paki-commit lang sa daladalom sang yes or like. Dumangas Mix Club Net Radio FM. your number one choice. Juan Brian. Okay, daw wala may nag-react ha. Siguro ready na kamo. Okay, ma-play na kita sa atong song number 1. Be ready na sa inyong mga dulunggan. Kag be ready sa inyong mga cellphone sa pag-type sang exact na answer sa atong song number 1. Number 1.
Okay, aton nga song number 1, paki-listen lang carefully sang title. Kag paki-type sa idalam. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so ito na yung song number 1 nga nag-play sa na. Daw naman na nag-answer. Okay, check natin ba ang nag-send sila mga answer, no? Aton nga sequence galit, no? Pauna-una lang kita sang answer, so hindi hindi makita makadaya. Kaya pasunod nga nag-appear ang inyong answer. Okay, ang unang nag-send si Victory Guillermo, ambal niya Material Girl. Okay, si Maciel Villanueva, then si Yadoko, Ido Ardo or si DJ Dimotrex. Kag siyempre si Susan Tyson. Hindi na guro mit mang entrance. Kwa ka lang guro Mati-mati lang guro kahit ikaw sponsor, no? Hindi okay lang, may ka. Depende si mo. Okay, so of course, mamangkat na itong computer. Tama ba si Victory Guillermo? Na Material Girl. Tama ba computer? That's right. Join me! Congratulations! Okay, siyempre nagdaw ang 1 point nagkadto kay Victory Guillermo. Of course, ang title sa song is Material Girl. Sang song by Madonna. Sang song na 1985. Okay, so hindi makabalaka. Kadama pa sa mga songs. May 14 songs pa kitang i-play na. Okay, so therefore si Victory Guillermo may ara ng 1 point. Okay, so congrats kay Victory Guillermo. Okay, pagkakagtali sa aton ay nakatutok sa aton. Ambal ni Susan Tyson, Ma'am Susan Tyson, sali na Ebony Depositario. Okay, from Ebony Depositario, good evening Sir Vic. Shout out kay Ernalyn Cruz, kag Susan Tyson. Okay, so mga ako na ginaton mga kakilala. Salamat gid sa pagtamwa, kag pag-support sa akon nga Facebook Live. Of course, si Rimar Tamarusa, raman nagapamati sa aton. Din si Noy P. De Piesta, si parang Noy P. De Piesta. Pre, bago ang account ko, pre. Okay, daan man yung account mo. Din naman shout out kay Nining Morina Barolo de Aros. Okay, thank you so much once again. Okay, so song number 1 is Material Girl by Madonna. Okay, kanto na kita sa aton na song number 2. Oras na to 7:50 in the evening. Hapulenta na nakapanyapo na. Kag siyempre nakapanghugas na sang inyong mga pinggan. Nakapanghimos na sang inyong mga limusan. Okay, sorry na ito nga song number 2. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Number 2. You're listening. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira nga magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masaot bayle lang wala gamo the public may dance.
Okay, ato nga song number 2. Pakipost ang exact title kung nabalaan yung title sang song. Yun na may pinakamadamo, syempre siyang ludan sang Gcash nga 250 pesos. Courtesy by Ma'am Susan Tyson dala sa may Metro Manila. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 2. Kag siyempre may answer na si Victor Guillermo kag si Yel Villanueva. But before that, so acknowledge nato na yung nagtutok sa aton kag nag-donate sa ilang mga reaction, no? Nag-donate sa iyang like, so si Victor Guillermo. And of course, si Mark Edsel Hinoba dali sa may barangay sa Pau Dumanga sa akon nga siyempre nga gwapong si Jandy before. Then si Iado ko DJ Dimotrex Ido Ardo sa may Metro Manila. Of course, si Annabel Francisco sa may Sitio Naluyan, barangay sa Pau Dumangas. Si Elmer Diputado dala sa may barangay Calao Dumangas. Si Lars Gonzaga Dilag, ang gwapong teacher sang Dumangas Central Elementary School. Salamat din sa pagtamuha kapag donate sa imo reaction. Then si Ma'am Giro Sanico, ang gwapa mga teachers ang Patlad Elementary School. Thank you so much sa pagtamwa. Then si Christian G. Garalda dala sa may Gimbal Iloilo. Nga member man sang Gimbal Mix Clubs kag sang Panay Mix DJs. Of course si Ibony Depositario. Then si Lia Poasan dala sa may barangay sa Pau Dumangas. Then si Rimar Tamarosana Cordova. Thank you so much sa pagtamwa. Si Paring Noy Pidi Piesta. Then of course si Ernaline Cruz, akong man nga batchmate. Si Yel Villanueva sa may Taiwan. By the way, si Ernaline Cruz sa may barangay Capalis Dumangas. Barangay ano gani? Kasilayan Dumangas. Nalipat pa ba? Then si idol ko, DJ Leo sang sang Short FM 101.5. Nakatama mo sa aton. Join ka, DJ Leo. Ay, hindi pwede ka join yung mga DJ. Oh, pwede Okay, name the tune promo lang kikita, no? So just guess the title of the song. Ang makapakot, siyempre may pinakadamo ludan sang 200 pesos, 250 pesos ng Gcash. Okay, thank you so much with DJ Leo, Sir Yumi Deloria sa pag-donate sa imong reaction, ha? And of course, si Minard Manalo, then si Don Ski, Kinit Ascuna Robelio, then si DJ or si Tintin Alistin or si DJ Agustin. Of course, ang sponsor nga si Ma'am Susan Tyson kag si Morina Barolo de Aros. Thank you so much sa pagtamo kapag donate sa inyong mga reaction. Okay, check natin yung mga answer. Okay, amal ni Victor Guillermo, Fade into Darkness. Okay, check ko ba kasi lipat ka sa title pa ya. Okay, ang balman ni Yel Villanueva sa may Taiwan, Faded into Darkness.
Okay, so ambal ni Victor Guillermo, Fade into Darkness. Tama ba, computer? That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, ang exact answer is Fade into Darkness, ang 2012 na song na. Okay, may paaman si Yel Villanueva nga D, no? So, exact answer is Fade into Darkness. Okay, therefore, aton nga song number 2, ang nakapakot si Victor Guillermo, may alam na siya nga 2 points. Ba't hindi ka mamagdula sa paglaom? Siyempre, may 13 songs pa kita nga i-play. So, tanan may pag-asa pa, no? Si Kagawad Cherry Castro, nagkatama mo sa aton, nasa ako na Facebook Live. Join ka, Kagawad, no? Name the promo. Back to na song ang gina-play ko, no? Pinakadamo, may Gcast ka no, no? Then si Gigi Ioy, no? Bro Donoso, okay? May hapon na, may gabi na sa imo. Then of course, si Nonito, si pare ko Nonito Canonigo Bulo, may gabi Sir Vic, watching from Calatrava. Sige, join ka man sa aton nga name the promo. Okay, sino nauna sa Faded Darkness? So, ang nauna si Victory Guillermo. Exact answer is Fade into Darkness, hindi nga Faded to Darkness. Okay, ang bal ni Nuba Villa, Altar Piña de Vera, good evening Sir Vic. Shout out sa First Avenue Hardin. Barangay Hardin, Dumangas nga nag-win sa basketball. Madamo gid nga salamat. Sige, congrats gid sa First Avenue nga nagdaog kayo na sa ilang basket run, no? Doon mo na tao. So, nagpista na sila sa February, no? Puli makalagaw kita da. Maka-imbita ramang kita da. Okay, so, naman na sa nagdaog, no? From Cherry, or Kagawad Cherry Castro, good evening Sir Vic, good evening, Talusanan, okay? O yan, Talusan, pista manggali. No? So, uso-uso na mga pista subong. So, tigtalambok naman yung subong sa mga palakaon. Mga palakaon na. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. DJ U1 Brian. Okay, si Ado ko DJ Dimutrex, away nakaulutaw. Ano, naglilibang ka pa sa bata mo da? Nag-ili-ili ka pa. Okay, so oras na ito na alas 8 yung punto sa gabi is 8 o'clock in the evening. Na medyo templado pa. May 1 hour pag kita maglingaw-lingaw. Para matapos sa itong aning Ditson promo. Okay, proceed na kita sa itong song number 3. Okay, balik din sa mga cellphone. Kag sa mga dulunggan para sa itong song number 3. Number 3. DJ Saint Mark. Panawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, may daya kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo. the public may dance. This is the mix of DJ Saint Mark. Born to be wild, grew up to be wicked. Ready to live.
DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no diamond rings, that's set in stone. To the left, better left alone. Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug and I ain't quit. No doctor could help when I'm lost. Mix Club Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Okay, so kamo nagpamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ikaw po niyo si DJ Vic Donoso III. Okay, then we are broadcasting live here sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag siyempre mabatian kita or kami sa bilog nga kalibutan by our Facebook Live. Kag siyempre sa replay sa YouTube, no? So, kami akta name dito promo sa bong at nga gabi, no? Kag atong standing, may akta song number 3 na kita nag-play sa bong. So, ang song number 1 na pakta ni Victor Guillermo. Kag song number 2 na pakta man ni Victor Guillermo. Our name dito promo is brought to you by Ma'am Susan Tyson dala sa may Metro Manila. Okay, before kita mag-reveal sa exact answer, acknowledge sa aton liwat ang mga katutok sa aton ang gwapang owner sang E&R Odaki Snack House. Si Ma'am Precious Derequito nagatama sa aton. Thank you so much gid ma'am sa pagtama. Okay, basi manginex nato ni siya sponsor. Ang nagatama sa aton pangimuto lang sponsor. Okay, gimik-gimik lang gamay ha. Okay, basi gusto niyo mag-sponsor, siyempre pwede gid na. So ang aton dilingaw-lingaw lang. Walang halong negosyo, so wala ko ginansya. Lingaw-lingaw lang gid. Makita talaga kamo nagatama sa akon, okay na. Di si Kagawad, Rolling Dingla sa sang barangay Managit, Dumangas, nagpamati man sa aton, no? Hindi man nagka-sponsor si Kagawad, Isa gila nakabulan nga, pati joke, Pwede ka-sponsor din si Ma'am Isus sa Lambungan. Doon sa may Dueñas, Iloilo, nagpamati man sa aton. Thank you so much, Gid Mari. Regards kay pare ko Roberto Lambungan, doon sa may Dueñas, Iloilo. Kag nagatama man sa aton si Ray Dexter di Duwayan. Kag sa mga nagatamo dira, no? So, pwede ka mo siyempre maka-intra sa atong anim dito promo. Wala sang bayad. Kag ka mo pa karon ng bayaran, okay? Hambal ni DJ Dimotric Eduardo, ang ako ni Iyado, dira sa may Manila, ang sikat man nga remix maker. May ginali-out ako, Maninoy. Mamati lang ako diri. Anong ginali-out mo, bata? Nag-layout ka na mamanghod? Pati joke ka. Basta mga creative, in demand sa mga layouting. Okay, diba natin yung mga answer? Ambal ni Minard Manalo, ano po ang score? Ang score natin si Victor Guillermo is 2 points, no? May 2 siya napaktan. Kag we're now on our song number 3 nga nag-play sa mga na. Hambal nag-send sila mga answer, so check natin si
Victory Guillermo, Lovesick Girls. Si Minard Manalo, Amuman, Lovesick Girls man. Also si Yale Villanueva, Lovesick Girl. Wala sang S. Singular. Singular, okay? Okay, ang correct answer. Okay, siyempre ang correct answer is Lovesick Girls sang Blackpink. Isa ka K-pop group no sang 2020. Therefore, ang unang nag-answer is si Victory Guillermo, no? May na siyang 3 points. Pero hindi makablock, may ara pa kita nga 12 songs na i-play, so tana may chance pa. Kung maka 7 ka rin si Victory Guillermo, so amo na wala na chance, or maka 8. Pero as long 3 pa lang siya. Ang tanan may chance pa, no? Okay, from Minard Manalo, but tugtog pa lang nakasagot na si Victor. Okay, so hindi ko po yan alam, Minard Manalo. In fact, magkalayo kami ni Victor Guillermo, no? Okay, siguro marami lang siyang alam ng mga songs. Yun lang siguro, na. At gusto ko lang i-clear, no, ng ating palaro ngayon. Ay, wala tayong halong scam dito, no? Walang halong-halong daya. So, sinabi ko na, so, parang katuwaan lang ito, na. 250 is just a small amount, no? So, hindi tayo pwedeng gumawa ng gimmick na magbigay ng mga answer sa iba, no? Kapag yung tiyang iniisip nyo, so hindi ko yan magawa, no? Sige, so enjoy na tayo. Basta hindi kami makalapit ni Victory Guillermo, makakilala na kami siyempre. Isang barangay na kami. Pero hindi niya alam yung piniplay natin ngayon, no? Siguro familiar na sa mga song. Dahil sa hindi mo pa alam, Minard Manalo, isa sang singer, na. Isa siyang singer. So therefore, pag singer ka, marami kang nalalaman ng mga songs, no? At wala naman tayong rule na kapag singer ka, hindi ka pwedeng sumali. Lahat ang pwedeng sumali. Ang hindi lang pwedeng sumali siguro ang mga kapamilya ko, no? So wala naman ako kapamilya dito. Dahil single pa naman ako. Okay, therefore, 3 points na si Victory Guillermo once again, ha? Okay, gets mo, Minard Manalo? Sige, don't worry, Minard, ha? Wala tayong halong daya dito, ha? So, safe na safe tayo ngayon na walang halong daya. Okay, baka sinabi mo yung sagot, ha? Wala, hindi pwede yan, Minard Manalo. Hindi ko yung magagawa. Okay? Ba't baka magpag-games ito parang gawin nating kalukuhan? Okay, so fair tayo dito sa lahat, no? So enjoy lang, sabi ng ating sponsor na si Susan Tyson. Okay, dapat yung internet nyo ay medyo mabilis, no? Dahil minsan medyo late ang pag-send. So dapat number one requirements, malakas yung internet nyo, then malakas yung pandinig nyo, at mabilis kayo mag-send, okay? Okay, so punta na tayo sa ating song number 4. Dumangas Mix Club Radio FM, your number 1 choice. Okay, so ito na ngayon ating song number 4. Very di sa mga tainga, mga keypad for our song number 4. Number 4.
Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Donoso, the third. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 4. Okay, may mga nag-send na sa ilang mga answer. Okay, from Yel Villanueva, I'm sorry. Ano ba kasalanan mo sa akin, Yel? I'm sorry daw. Okay, tama ba computer ang I'm sorry? Sorry, wrong answer. Okay, sorry din, wrong answer. Then from Deborah Dibs. Okay, love is gone. Okay, from Volleyball Jewel, shoutout boss from Caloocan City, Manila. Okay, from another from Yale Villanueva, I'm sorry, don't leave me. Okay, duga-duga natin ibilang exact answer. Na from classmate ko, Ernaline Cruz. Ano ba yan, Sir Vic? Sali sana ako. Kailang ang mga tugtog wala sa panahon. Okay, wala sa panahon. Walang panahon yan kapag handa ka mag-research. Okay, pwede ka mag-research yan. Na from Volleyball Jewel, love is gone. From Maynard Manalo, pa backread po. Maynard Manalo, nauna ako. DJRT is back. Okay. Sorry, good. Maynard Manalo. So, hindi ko nabasa yung kay Maynard Manalo. So, love is gone, sabi ni Maynard Manalo. Kapag hindi ko nabasa yung answer nyo, paki-comment lang dito na. Okay, so babalik tayo. So, from Maynard Manalo, una nag-start tayo kay Maynard Manalo. Love is gone. Okay, so sabi ni Susan Tyson natin yung sponsor. Baka music lover lang siguro. Yeah, music lover yan si Victoria Model singer siya, no? Okay, so exact answer. Okay, dahil nakakon nga naman nga computer, nagbisyo. Okay, so ang exact answer is Love is Gone by Dylan Mateo from 2012. Okay, therefore, ang aton nga song number 4 ang naka-answer si Maynard Manalo. Okay, may ka na nga 1 point, Maynard Manalo. Okay, sa atong standing si Victor Guillermo may 3 points. Then si Maynard Manalo may 1 point. Therefore, may 11 songs pa kitang i-play. Sa tanan, may mga chance pa magdaog. So, hingagaw. Para sa atong song number 5, dugdugay na. Okay, si paring Bernard John Mosquida, nag-monitor sa aton. So, good evening, pre. Okay, likewise man na si Imo. Okay na, Maynard Manalo. May 1 point ka na. Okay, acknowledge sa tuliwat ang nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong Facebook Live. Si Val Biansat doon sa may barangay Capalis Dumanga. Sige sa mas sa pagtamwa. Si paring Bernard John Mosquida sa may siyempre sa banda sa Dumanga. Si sister ko Analisa Donoso. Si Juan Dorimdes. Then si Ma'am Precious Derequito. Si Rolin Dinglasa. Okay, so para man na nagdugang sa akong mga likers. Si Ernaline Cruz. Okay, the rest na panglawag natin kayo na. Okay, mag-random atong computer para sa atong song number 5. So standby. Kag mag-ulat sa atong song number 5.
Okay, once again, atong nga name Lechon promo is brought to you by Ma'am Susan Tyson. Nambal niya B-Sports lang pro. Yeah. Lingaw-lingaw lang kita no, so walang halong kalukuhan. Let's enjoy our dance party mixes with our name Lechon promo. Okay, ito na ngayon ating song number 5. So, bili din sa mga cellphone at iyong mga keypad, no? Our song number 5. Number 5. Dumangas Mix Club Radio FM. Number one choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang ata. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. Okay, once again, atong standing sa atong name Lechon promo. Si Victory Yermo is my 4 points. Then si Maynard Manalo is my 1 point. So may 10 songs pa kita nga i-play no, as long as si Victory Yermo hindi pa leading. Hindi niya mamit karon ng 8 or 7 songs. Okay, so may chance pa, okay? Okay, so name Lechon promo lang yun. Just send the exact title of the song. Kag paunahan na tayo na. Okay, so punta tayo sa atong song number 6. Okay, nag-random ato computer for our song number 6. Okay, bili din na sa mga tainga at mga keypad at yung mga daliri para sa ating song number 6. Number 6. You're dancing to the music with exclusive mix by DJ Aljules. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ. And now, Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle. Syahit ang mabayad sa sound system. Disco wala. Ma'am Susan Tyson, salamat kayo sa pagtambay. No? Kaya paki-check lang sa Facebook account ni Ma'am Susan Tyson. Paki-support lang sa mga videos. Paki-click sa iya mga, paki-like sa iya mga videos. Kaya kung may time ka mo, siyempre paki-watch man para maki-earn mo siya sa mga watch hour. No? Okay, support lang kita sa aton ng mga fellow vlogger, fellow Facebooker, and fellow YouTuber. DJ Aljules. Okay, ito standing si Victory Yermo, may 4 points. Then si Maynard Benalo, may 1 point. Then si DJ Dimotric or si Ido Ardo, may 1 point. Okay, so may alap ka 9 songs na i-play. So, tara, may chance pa magdaog para sa itong name Lechon promo. Okay, akong galing program nga dance party mixes sa kada weekend lang kita, no? Kada Sabado or Domingo. Then, tingnan natin nga makapapremyo kada Sabado or Domingo. So, may alak kita mga sponsors para nga medyo happy-happy ato nga pagtambay-tambay. Kaya siyempre nga ito ng program medyo kung sa mga Ilonggo, lingaw-lingaw lang. Pang aliw lang, walang halong daya. Walang halong gimmick na. Just for fun lang kita, okay? Okay, katuto sa ito nga song number 6, okay? Ma-check ito sa akong computer. Para sa ito nga song number 7. Number 7 na kita. Para sa ito nga song number 7. Okay, next song na ko nambal ni Jefferson Soliham. Okay, ano na ito nga song number 7. DJ Aljules. Muli namin sa atin yung mga listeners, mga viewers, kayo nagasako. Nagasako. It's DJ Vic Donoso the third of Mangas Mix Club. Okay, our song number 7. Number 7. Okay, si RD Donasco, nag-monitor sa ating Facebook Live. Si Ems Mahinay. Okay, good evening sir from RD Donasco. Sige, like ko sa si Imo. Okay, our song number 7.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and bring to live. It's DJ Donoso the third of Dumangas Mix Club. Okay, ang song number 7 nag-play sa sa aton nga computer, no? But before that, acknowledge ko na si Marico Cristina Yermo sa pagtamo. Then also si Selfie Me Yermo. Puro gini mga magpalarinte. Isa lang ikabarangay. Then of course si RD Donasco. Then si Annalisa Donoso nagtamo sa atong Facebook Live. Okay, ang unang nag-send siya answer. Ang ginsend ni Maynard Manalo. Wow. Dalagi man kabilang pa ba ito Maynard Manalo ang wow? Or napawaw ka na siguro? Okay, from Victory Ona, next na nag-send ang answer is Victory Yermo or si Victor Yermo nga Das Model. Si DJ Dimotex is Das Model. Then nag-change si Victory Yermo sang The Model. Then Selfie Me Yermo, The Model. Then ambal ni Marico Cristina Yermo, The Moves. Okay, from RD Donasco Remix, Das Model. Okay, ang una nga nag-send nga inchakto, wala man problema kung liwaton mo. As long nga una ka nga nag-send nga correct. So sa imo na ma-honor ang 1 point. Okay, so ang exact answer naton is Das Model from Kraftwerk. Actually, sang 1981 ni siya na song. Na-release po sang 1978 pa ni siya gin-compose, no? Okay, Das Model from Kraftwerk, no? Medyo daw old song kag siyempre nagsikat sa mga 80s kag nasa uta sa aton mga parents before, mga lolo kag lola nyo, mga parents nyo. Okay, sikat nga kanta sang 80s and Das Model. Okay, therefore si Victory Yermo may alam ng 1, 2, 3. May 5 points na si Victory Yermo. Okay. May 8 songs pa kita nga i-play, so 5 points pa lang siya ang atong leading. Therefore, ang tanan may chance pa kag ang wala pa ka nag-answer kung makomplete mong 8 siya makauna ka. Siyempre may chance kapag hindi magdaog. Siguro sa to is 8:42 in the evening. Hopefully tanan nakapanyapon na. Kag tanan nga naka-shot sa iban nga lugar, nakapuli na. Kag siyempre hopefully nga tanan ara na sa inyong mga panimalay, no? Sa medyo pa gulugab inasubong. Kasi sa mga estudyante, may alam na kita klase buwas, no? So hindi kayo malipat, magtulog sa timprano. Kag just check your things ra, no? Or inyong bag. Kung kompleto pang inyong mga gamit. Basiging pang taban na blas ang mga kuna. Sapat-sapat ra. Okay, makatunog tayo sa atong song number 8. Kakatong na-play galit, no? Mga remix, no? Mga remix para hindi kita madakop sang copyrighted or copyright, no? Kaya na gani, na-copyrightan ko sang isa ka song yung play ko. Doon nalipat ko ito kayo na ba sa copyrighted ng isa ka song. Kaya lang terminate aton ng live. Pero may lang agaw ko sang cancel. Okay, remix para nga may trail ka mga magpanumdom sa exact answer. Okay, so arin nato nga song number 8. Hapos-hapos ang song number 8. Ginasautan man sa mga diskuhan. Sa mga diskuhan, ginasautan man. Kag siyempre ginasautan ni siya ni Judy May Bangod. Isa sa pinaka-cute ka, pinaka-gwapa dala sa may barangay Palok Suo, Dumangas. Okay, basta gusto mo ma-join Judy May Bangod, just name the channel promo. Just guess the title of the song. Kag paki-comment lang sa dalom. Kung di ka may pinakadamo, may free Gcash ka. Kung wala ka mo Gcash, siyempre i-load nato sa inyong cellphone. Pero kung may Gcash ka mo, mas manami. And of course, our name the channel promo is brought to you by Ma'am Susan Tyson dala sa may Metro Manila. Okay, alin na to nga song number 8. Bili sa yung mga dulonggan. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Number 8.
ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga arap. Sir. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 8, no? So may iba na nag-send sila mga answer. Okay, ginasautan ni siya sa medyo sikat nga kanta kay medyo few years back lang kita ni. Okay, but before natin reveal ang answer, naknalis natin na nakatutok sa aton sa bunga gabi. Na still nagdugang sa aton nga mga viewers. No, si Nini Lampitok Buendia dito sa may abroad, no? Hello sir, mayong gabi sa tanan. Nauli ako sir. Sige, wala pro. Okay, so nag-answer, nag-send sila ng answer. Ang una nga nag-send ng answer si Judy May Bangod. Hambal niya dessert. Same true with Selfie Me Yermo, so dessert man hambal niya. Then si RD Donasco dessert. Si Marico Cristina Yermo dessert remix. Grabe may paaman pa ha. Okay, so ang una nag-answer si Judy May Bangod na pinakit na kag siyempre gwapa nga taga Barangay Palok, Suol, Dumangas. Hambal niya dessert. Tama ba computer? That's right. DJ, everybody join me! Congratulations! Okay, therefore, ang 1 point nagkadto kay Judy May Bangod. Okay, may chance pa si Judy May Okay, may 7 songs pa kita i-play. So, ang tanan may chance pa. Si Victory Yermo may 5 points. Makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted. Then, of course, si Minard Manalo may 1 point. I'm addicted. Si Ido Ardo may 1 point. Bakit hindi lang ni Ridi busy si Ido Ardo. Damo man ninabalaan kay remix maker man siya. Makes me wanna Kabisado yun yung mga kanta. Kaya man yung pang remix siya. Sa aton si Puna Vinis Yermo. Salamat din sa pag-donate sa imo reaction nga heart. Din si Christina Yermo, si Marico Christina Yermo, si Ems Mahinay. Ara magaling na ka-monitor kay na si Iado ko Joseph Probido, siyempre ang sikat nga DJ sang Short FM 101.5 kag of course ang RCFM 103.5. Salamat gid Iado sa pagtama. Ba nga Iado ko nagatamo sa akon. Kadamo sa mga Iado ko wala gid may nakapasko sa akon. Medyo daw wala gid pinalad sang December, no? Pero sige lang. Basta mga daso nga December. Okay, so ang aton nga song number 9, of course, number 8 is Dessert from Darwin sang 2015. Okay, kato nagta sa aton nga song number 9, mag-random atong computer. Okay, para sa aton nga song number 9. Okay, very sa mga cellphone. Kag sa inyong mga dulonggan. Kag siyempre sa inyong mga keypad, kag mga fingers. Number 9. DJ Gant.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and ready to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. DJ Cat. Flowers in hand, waiting for me. Every word. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC, Net Radio FM is 8:54 in the evening. Kaya kamo na pamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre kaupod nyo si DJ Vic Donoso III. Kag may anak kita kaning ditson promo nga makadaw ka mo sang 250 pesos nga GCash. Of course, ato nga leading sa mong is si Victory Yermo. May 5 points. Of course, si Minard Manalo, din si Eduardo. Din si JDB Bangod, may tag 1 point. Okay, may mga chance pa kamo kay may ara pa kita nga mga 5 songs nga play after sini. Therefore, ang chance ara Japon. Okay, so check natin yung mga answer. Ang unang nag-answer, nag-send yung answer is si Selfie Me Yermo. Okay, ang bali niya, Angels Like You. Okay, Angels Like You. Sa mga taho or sa mga babae nga medyo mabuot nga may medyo pa nga mabuot na just like Angels Like You. Okay, then of course from RD Donasco, Angels Like You. Same kay JDB Bangod, Angels Like You. Kay Christina, Marico Christina Yermo, Angels Like You. Okay, para yung answer nyo? Nagkasino na nagkamuda? Bawal yung mag-kopyahan dyan ha. Baka nag-text sa muda sa mga answer. Okay, so mga answers nyo is Angels Like You. Tama ba computer? Angels Like You ba? That's right. Okay, ang correct answer is Angels Like You from Miley Cyrus ang 2020. Therefore, ang mga 1 point na makadto kay Selfie Me Yermo. Okay? Okay, still ang leading si Victory Yermo may 5 points. Hindi mga 1 point si Minard Manalo. Si Eduardo, si JDB Bangod. Din si Selfie Me Yermo. Kita lang kamo may mga chance pang magdaog. Okay, may chance pang magdaog, no? Kaya kung magdaog pa si Selfie Me Yermo, siyempre mga 6 points pa siya. Simpro man si Eduardo. Pero kung si Victory Yermo magdaog, no? Just in case ka na siya magdaog or na makapakot, maka 6 points na siya. So daw siya gulong leading na. Siya ang leading. So therefore, kung makapakot siya karon, tapos na ito nga name Dutson promo. Okay, so makatuta sa ito nga song number 10. Dumangas Mix Club. Dumangas. Number 10. Okay, ito yung song number 10. Pag-ready sa mga cellphone, sa mga keypad. Just guess the title of the song. Okay, si Madam Cristala, ang sikat nga DJ sang Short FM 101.5. Nagtamwa sa atong Facebook Live. Salamat gid Madam sa pagtamwa.
Dance Remix. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on Nonstop Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 9:05 na sa gabi. Okay, sa bagal na nakatamo sa akong Facebook Live, like kay Madam Cristala, kay Ervin Ilnas, no? Kamo nagapamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Kaya nag-broadcast kita live kada weekend. Kung may isang klase na. Lingaw-lingaw lang parang hindi boring ang live, no? Kaya siyempre sa mga gabi may name that's promo kita nga ginahiwat, no? Actually, ang name that's promo naton, pila na ni siya ka-program nga may mga prizes or may mga Gcash kita ginapanghatag. So this time may 250 pesos nga Gcash kita ipanghatag sa mga palaron. Nga may pinakamadamo nga mansiran karon sa atong 15 songs nga i-feature sa mga gabi. And of course, our name that's promo nga Gcash is brought to you by Ma'am Susan Tyson. Isa sa may mga maalwan kag bulawanon nga tagipusoon nga taga Dumangas man nga ara sa sa Manila, no. Okay, so check natin yung mga answer. Ang una nag-send sa iyang answer kay Ina nga nakita ko na. Okay, si Selfie Me Yermo, siyang unang nga nag-answer. Napag-check sa inyo dabi, basta siyang unang nag-answer. Ang hambal niya, muli mong pagbigyan. Okay, tama ba computer? Sorry, wrong answer. Okay, wrong answer. Hambal ni Yel Villanueva da sa may Taiwan. Muling pagbigyan ang pag-ibig ko. Tama ko ba, computer? Sorry, wrong answer. Oh, salapagid. Then, nabalik si Selfie Mayor mo, ba't di mo pagbigyan? Ba't di mo pagbigyan? Same man ang answer ni Marico Cristina Yermo, ba't di, ang imo gali, ba't di ko pagbigyan?
Okay, ang balma ni GDB Bangod, nagising pa. Ba't di mo pagbigyan? Okay, ang bal ni Paring Noy Pidipesta, bakit mo ang pag-ibig ko? Grabe, di ka na nagkuhaya pres ang imo title man. Bakit mo ang pag-ibig ko? Sorry, wrong answer. Ay, ginkoreksyonan niya, bakit di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Okay, so lapit-lapit na pero sobra. Sorry, wrong Hindi answer. pwede sobra, dapat exact title. Kaya ito yung ginapapakot sa inyo. Title lang gid, no? Dinambal ni RD Donoso, RC Omega, Pagbigyang Muli. Sorry, wrong answer. Okay, ambal ni hinablos ko Erwin Ilnas. Ito pa shout out sa asawa ko, si Ellen Grace Carancio, kag sa Squadron Dudes Sigma P. Dumangas Chapter. Salamat kid Erwin Ilnas sa may Metro Manila. Okay, ang unang nag-answer nga daw inchakto. Ambal ni Selfie Me Yermo, ba't di mo pagbigyan? Tama ba, computer? That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, ito na song number 10 is ba't di mo pagbigyan? Ba't di mo pagbigyan? Okay? Siyempre, ang points, ara kay Selfie Me Yermo. So may ara ka na Selfie Me Yermo nga 2 points. Okay, check natin yung mga score now. Si Victor Yermo may 5 points. Of course, si Minard Manalo, si Ido Ardo, kag si Jidimi Bangod may ara katag 1 point. Kag si Selfie Me Yermo may 2 points. Of course, si Selfie Me Yermo do may pag-asa pa. Okay, may mga 1 point, may mga pag-asa pa kamo. Kaya kumansaran nyo ang 5, siyempre. Kamo ang possible masabat. Kaya mansaran nyo ang 5, may 1, 2, 3, 4, 5, siyempre. Mas 6 kamo, so kamo ang leading, na. Kamo ang ma-leading, so may chance pa ang tanan nga magdaog na. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, matching kita sa atong computer para sa atong song number 11. Okay, so hindi ka na makaswerte nga magdaog. So, ulat ka mo daw sa nga Sabado. Para sa atong next nga dance party mixes kag sa atong name dates and promo. Or basi anytime magtulutaway ko, ha. Name dates and promo kita kag siyempre may isa pa kita ka premium ay panghatag ni Susan Tyson, no? May isa pa ka premium at 250 pesos. Nga pwede pa siyempre madaog nyo na. Okay, ano na ato nga song number 11. Bali din na sa inyong mga dulungan, sa inyong mga cellphone, kag sa inyong mga keypad. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 11. And now, here's another great set from DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club DJ. Ladies, it's time to dance. DJ Dance Remix. The third. DJ Victor Donoso the third. DJ Victor Donoso the third. DJ
Donoso. DJ Dance Remix. Donoso. The third. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisahin na, kay masaot ta. Bayle lang, wala gamo ah. The public may dance. And now, here's Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. DJ Dance Remix. You are listening to TMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 11. Ano ka budlagi ko no? Ito gamay lang nag-answer. Okay, once again, sa gusto mag-daog sa aton nga name return promo sa dasan ng mga simana, no? Or sa dasan nga program. So, tamay-tamay lang kamo sa akon nga name return promo kag sa akon nga dance party mixes dasan nga simana. Or dasan nga Sabado or anytime lang sa inadlangon ni ka magtaway. Basta ganun mag-live ako ka naga-disco-disco. Tama na lang kamo kag handa sa mga answer. Kag search lang o paki-search lang sa inyong mga answer siyempre sa YouTube, no? So mas bintaha gid ako nagakanta ka more no singer ka. Kay kung singer ka gani, siyempre damo ka na balang nga kanta, no? So sa mga hindi man singer, so may aram ka mo siyempre chance. Kaya pwede ka mo makabasa-basa dira, maka-research kung ano gyud man ang exact answer sa aton mga gina-play. So ang gina-play naton mga remix para nga daw medyo may thrill kung paano or manumdum ka mo kung ano good ang exact ka title. Para nga hindi man bala mabudlay magkuha sang 250 pesos. Okay, kita equal opportunity lang kita tanan no kag gina-check, gina-clear ko lang sa inyo tanan. Okay, tanan ka mo siyempre kalabanan dir kilala ko man, no. So walang halong daya. Wala ko ginansya kung tagaan ka mo sa answer. Wala ko ginansya, no. So, anong purpose na mag-game kita tapos tagaan ng answer? Ano kayo, siniswerte? Okay, so kung nagdaog ka, siyempre pangabudlayan mo. Kaya kung nangabudlay ka, siyempre madaog ka, di ba? Okay, so thinkers are doers. Ano na ang bal nila ko, no? Ito ko naman na imo yung pag paminsarti imo na iya. Basta importante ang aton nga program, lingaw-lingaw lang, walang halong daya. DJ Dan. Kag walang halong magic. Okay? So, ang purpose sa akong yung program, siyempre makasaot-saot kita mga disco-disco. Kag maka-enjoy sang aton nga mga exclusive nga mga dance remixes. Kag siyempre maka-earn some gamay lagi nga amount, no? Kag paki-check lang siyempre sa akong mga live, paki-follow lang, kag paki-share. Wala man sa bayad mag-share, no? So, pwede man i-check yung mga buttons sila sa inyong mga Facebook. Kung nag-function, basi balang inyo balang shares bala, imbes balang nag-share yan, delete. So, try to check your buttons there in your Facebook kung nag-function. Then, of course, aton nga live, wala sang halong negosyo na ba ako nakaina, no? Sulit-sulit. Wala halong negosyo kaya wala, hindi man monetize sa akon nga Facebook. Lingaw-lingaw lang kita. Kung gusto niyo mag-bulig sa akon, kanto ka mo sa akon nga YouTube channel.
Okay, kadto ka mo sa akong YouTube channel, kag dito ka mo support. Para nga bisan paano, mabuligan naman ako, nga bisan paano, nga nagalingaw-lingaw ka mo, nga ginaulit-ulit ka mo. Makabulig-bulig mga mo sa akong YouTube channel. No? Sabay pa nakatultol sa akong YouTube channel. Kadto lang ka mo sa youtube.com. Kag syempre, search nyo akong YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Okay, kag pwede nyo mapang like akong mga videos or mapang share para nga makabulig makagamay sa akong YouTube channel. No? Pakibisit na sa way pa nakabisit. Kag para sigurado matultulan nyo, so isend ko na subong ang link sa akong YouTube channel. Pakicheck lang dala sa akong sa aton nga comment section sa akong YouTube channel. Kay isend ko na subong na. Paki-click lang karon kay paki-donate sa inyong nga like or share sa akong YouTube channel. Okay, check nato yung mga answer. Okay, ara dang akong YouTube channel send ko na no. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ila's best. Okay, nagamonitor sa aton si J. Facto Junio. All the way from Barangay Banto, Dumangas. Then still si Nini Lampitok Buendia. Sir, maut ako anay sir. Sunod naman, i-share ko na lang sir. Okay, thank you so much good Nini Lampitok Buendia. Dito sa may abroad, kag halong-halong lang dira, no? Hindi ka dasali ka, pasayang-sayang. Stay at home always, okay? Si Leo Arches, hi po. Okay, hi mas imo ngayon, good evening mas imo. Okay, ang una nag-send yung answer kay na si Victory Yermo or si Victory Yermo. Okay, sa akong 12,000 ka viewers, thank you so much sa pagtambay, no? Ambal ni Victory Yermo at my worst. Si Selfie Me Yermo is also at my worst. Of course, si Christina Yermo at my worst. Magano gani ka mo? Magpalarinte ka mga parariyas ka mo apelyido. Si Judy Me Yermo, Judy Me Bangod, sang Barangay Palok, Suol, Dumangas, at my worst, no? Sikat ng kanta, TikTok nila song. Okay din si Arlene Drilon, dula sa may Barangay Talosan, Dumangas, sa katamo mas atong Facebook Live. Salamat gid sa pagtamwa. Din si Lilibet Dunlao, all the way from Canada, no? Nagkatamo mas atong Facebook Live. Okay, ang correct answer is At My Worst by Pink Sweet sang 2021. Kaya siyempre, ang naka-answer, una, tanang ka mo sakto. Pero ang una naka-answer si Victory Yermo. That's right. Everybody join me! Congratulations! DJ Dance Remix. Okay, therefore, si Victory Yermo may ara na nga. May isipon na, binulipat ko. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7? Ibaton na ba yan? 1, 2, ikaw nagdawag sang number 1, number 2, number 3, number 5, number 11, kag number 12. Okay, therefore, may ara ka nga 7 points, no? So, way na sang chance ang iban, kay bisan man sila pa nilang nabili nga 3. Ikaw, Japon, ang madaog, no? Still, si Victory Yermo aton nga winner sa atong name Jetson promo. Pasubong edisyon sa atong Dance Party Mixes sa January 21, 2024. Kag siyempre, ito na may chance mandasan nga si Mana. Ang imo nyo sugod karon, try nyo na search sa YouTube ang mga kanta. Nung ginarandom lang ito ng kanta, may daan, may bago. Kag siyempre, may mga common yung mga kanta. Importante lang abalaan nyo ang title sang songs, okay? Then, tapos na, Viva Senor from Leo Arches, no? Okay, from Vice Judy Me Bangod, Vicer, bawi ako sa sunod. Okay, bawi ka. Sa dason nga si Mana, sa baylang itagta dason, kay gabi man ako nga program, wala ka mga sang klase. So, pwede ka makabawi. Ano nga kabisado mga kanta, galing na uli ka lang. No, tayo so mas kay Judy Me Bangod, nung siyempre ang gwapa dalang taga Barangay Palok, Suol, Dumangas. Para sa buong siyempre, I think daw wala ka pa sa Palok, no? Mas pang klase mo. Okay, tayo so mas kay sa nag-join, no? Acknowledge na ito nag-join sa itong name that's on promo. Of course, si Minard Manalo, nga daw nadula na siya. Dahil siyempre talo na siya. Then si Iyado ko DJ Dimotrex, no? Imo-imo sumungo na sa ano to.
Sang bata? Bata. Saan naga-drawing-drawing sa bong? This is selfie year mo si Judy Bangod. Okay, bawi-bawi da sa simana. So may ara pa kita nga sponsor da sa simana. Kaga mga da sa pagking simana, no. Si Lilibet Donlao nag-send sa iyang stars, no. Thank you so much, 25 stars from Lilibet Donlao. No, isa mga tumandok sa barangay sa Pau Dumangas. Nga to na sa Canada. Naga-vlog man siya, naga-vlog, no. Paki-support man sa Facebook account ni Lilibet Donlao or Bitya Donlao. Mapaguro mga mata sponsor sa iya, parang i-promote man naton iyang akwan. Iyang mga vlog, no? Okay, ma-chat lang ko sa imo met para sa sponsor. Of course, ato nga name let's pro mga 250 pesos nga GCash is brought to you by Susan Tyson. Ma'am Susan Tyson. Siyempre kilala namon ni Lilibet Donlao, no? Mga maalwan, Basta mga maalwan ginabugayan. Ginabugayan kag tanlas ang pangabuhi. Kaya thank you so much, Ged. Congrats kay Victory Year mo. Basta nagdaog sa atong aning Blitz promo. Paki-PM sa mga Gcash, no? Ay, check lang bikaron kung narapan Gcash mo nagligad. Pero kung may paki-PM na liwat. Pero laban naman doon radyo, guro Okay, wait lang ang imong Gcash karon Pa-wait lang. Okay, sa gusto pagid mag-join doon sa simana sa tamay-tamay lang sa akong Facebook Live. Kaya may ara pa kita nga isa ka pa-premium nga 250 pesos nga Gcash. Kag sa dason may mga kaming pa kita nga mga sponsors. Kadama pa sa ato nga pwede nga pangayuan. Nga pwede siyempre pangatag-atag mabisang gamay-gamay nga bagay sa inyo na. So of course, paki-share lang sa akong Facebook Live. Kag paki-like sa akong mga videos. Kag paki-visit sa akong YouTube channel. Okay? Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, so time ko na magpaalam siguro no, it's 9:24 kaya may klase pa ko bukas, may klase pa kami. Kag manghimos-himos man ako. So thank you so much sa pagpunta sa ako na kay Nalas shitty sang gabi, no. Pulenta na nakapanyapo na. Nakapanghugas na sa pinggan. Nakapanghimos-himos na, nakapan-check na sa ilang mga. Kalamiton ba sa pang-eskwela? Okay, from Marie Cristina Yermo, thank you, good pray. Okay, so intra ka na sa simana. Ipang-tagta ka mo para makita nyo. Hampang-hampang lang ato, lingaw-lingaw lang. Sabi ka mo na nag-enjoy, so makadaog ka mo, no? Mas manamig ba nag-intra ka mo? Para makayum-yuman ka mo kag siyempre. Hindi magdamo ang kurit sa inyong mga agtang. Mga wrinkles, no? So, ang mga problema na yan, malagla sa aton. Tanda natin ang problema, may solusyon. Ang imo na natin, pagitaon ng solusyon. Pagambal sa mga expert, pag hindi gid makita ang solusyon, ang pinaka-the best nga solusyon, hindi pag-problema ng problema. Kulata ang problema nga problema sa imo. Okay, congratulations winner. Enjoy good from Susan Tyson. Once again, thank you so much good meet Susan Tyson. Salamat kayo sa pag-sponsor. Na may isa ka pa ka-sponsor, kaya gintunga ko lang. Parang medyo na may chance ang iba, no? Kag paki-support man sa Facebook ni Susan Tyson, no? Naga-vlog man, paki-donate pa sa iyang bisan like, kag views, kag share sa iyang mga videos, no? Parang dason basta akong inabuligan naton. Mabulig man sa aton, no? Parang tanan happy. Thank you, Sir Vic, and God bless. Okay, likewise man ta si mo meet tayo Susan Tyson, kag halong-halong lang dala sa may Metro Manila, no? Kag enjoy lang dala sa imo nga live. Aran ako nag-support sa imo. Always nag-support sa imo ang taga-US. Meaning sang US unhan sa Pao. Okay, thank you so much. Get mga mapaalam. God bless everyone and have a blessed Sunday evening. So good night everyone. Kag sleep well lang tanan. Okay, thank you so much once again kay Susan Tyson. Kita-kits sa nga Sabado. Sa akong aning Blitzen promo. Kag siyempre kung kamo nagapamati sa DMC Netro JFM. Ang the one and only Dance Mix Channel. Dali sa Dumangas. Kag siyempre ko po niyo siya DJ Vic Donoso the Third. Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying. Tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya. Kung bata ko ngayon'y pinagpala. You don't have to look. Nagdadala tayo ng lalalamo. Lamo. Lamo. Lalalamo. Lamo. Lamo. Lalalamo. Lamo. Lamo.
Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This song is brought to you by Nining Morina Store. Sells all kinds of personal belongings like pants, shorts, t-shirts, jackets, and many more. Just come and visit Nining Morina Store at Barangay Capalis, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Morina Barolo de Aros with contact number 0951-6469-206. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Daw katigas ang ubo mo, wow. Ay, oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naabo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal, tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga, pakayo na bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilaya First, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon.
Lo, dogo paluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galit lo? Titara na, upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, tilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like and click the notification button for more updates. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo!